PCSO sa bawat hakbang, di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay, big time na papremyo hatid sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo siguro sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito sa bawat taya para asa ay buo. Maglaro panalo sa Grand 88 na tayo, maglaro panalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo, maglaro panalo sa Grand 88 na tayo. Nang maglaro ng loto, tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Karanatang kiligin at ating laruin, Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto, tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sisimula lang po
natin ang ating nakapag-draw at sa draw number 3173. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. The number 17. Babalik ko lang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Are you ready? The number 36. Official draw result of February 2025. I paired draw on the numbers 17 and 36. 17 and 36 in exact order. Dito na po rin natapos sa pangalawang SPL draw. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Hermanos. Sabi, business ko, hindi umuro sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for February 8, 2025. I-pair draw. Ito, number 17 and 36. 17 and 36 in exact order. Huwag mga ngamba sa mga pagsubok, mayroon kang kasama.